Ay! Hala ko, hala. Ay, sarap. Ang lakas ng tunog. Oh! Inhale. Exhale. No! Sure! Ah! Ay! Lakas na. Hello mga kababayan, welcome to my channel. For this video, papakita ko kung paano nag-works yung chiropractic. Kasi kanina, nagpunta ako doon para magpa-treatment sa back pain ko kasi parang sa physical therapy kasi hindi ko nararamdaman yung improvement niya. Kaya nag-try ako doon sa chiropractic. Habang ako'y may ginagawa dito sa opisina ko. Yun. So yun guys, ito yung video. Wala, katapusan mo na. Ay! Hala. Ay, sarap. Ang lakas ng tunog. Oh! Naka. Ay, sarap. Yung pinasa mo sa akin, natakot kaya akong panoorin. Ano yan bro? Procession mo o ano, mana-mana lang? Hindi, pinag-aralan ko doon. Pinag-aralan mo talaga. Train din sa akin, Chinese. Sa Macau, sa Malaysia. Ang galing naman. Ang sarap. Ayun. Ako din masakit din ganyan ko. Kaso natatakot ako yung ano yung ulo. Pwede mo bang videohan to? Yung Dyan? back niya. Sige. Okay. Photographer ako niyan eh. Well, ito Basta yung, magbibilaw pa talikod. ito yung problem niya, nasa thoracic, no? Nandito. Tapos ang sinasabi niya is yung sa may pinaka-tailbone. Halos lahat kasi naman sa mga ganito, sa spine lahat ng tama. Pero lahat ng ano dyan is may countings and then kung ano saan yung problema, malalaman mo. Ito, malalaman mo dito yung problema dito sa ito. Ayan. Tama? Saan? Ayun, kahit hindi sinabi. Kita mo. Okay? Hala. Ibipin ko lang. Bend ka lang. Sige, patumba ka lang. No, papunta sa akin. Papunta sa akin. Sige, patumba ka. No, patumba ka. Relax. Sige, relax. Ganyan. Sige lang. Kaya mo lang, pa-relax na lang. Sige lang. Lalagutok yan. Sige lang. Teka, huwag kang gagalaw. Gagalaw yan, wag. Okay? Relax. Okay? Okay, relax. Okay, isa pa. Okay, close. Narinig mo, Ate Jo? Tama? Nagkaroon ng alignment? Makita mo sa video mamaya, saka yung ano. Yan, nagkaroon siya ng alignment. Kanina close dito. Yun ang ulit. Okay. Ang takaw kasi niya. Takaw ba siya? Pero magiging mo parang magiging okay na siya. O di sana, noon ka pa na kung saan ka pa nagpunta eh. Wala kasi ako. Dati to, inano ko na siya. Hindi na Sabi ko bumalik. sa akin ka na kaso nga lang, hindi, nag-ano siya, nag-Israeli siya. Sabi ko, ikaw bahala. Bakit ba kasi nagkakaganyan sa pagbubuhat? Depende po. Minsan kasi mali yung galaw, na yung buto, yung joint, gumagalaw din. Kaya minsan nade-dislocate. Ayan. Eh ako, sumasakit bigla na lang dito ko. Yan sa inyo lang po, sa frozen shoulder lang yan. Nag-hot compress ako kagabi. Ganun okay lang ba yun? Tingnan nyo po kung gumagana sa hot compress, pero karamihan po sa akin kasi Ayaw. malamig sa akin eh. Kasi iniipitan po kayo ng ugat kaya... Oo, ganun nga. Nagpahilot nga din ako noon, dun sa may bato-bato pa. Yun.
Okay, saan dito ka? Dalan sila. Pag-aralan ko nga din. Mahirap. Okay. Ito lang ang pag-aralan na naturo ko sa'yo kung gusto dito ka. Yung isa, gusto mag-apprentice eh. Ang kanto lang mo, Jason. Oh, saan? Tagilid ka saan? Ano dito? Oo, doon kong harap. Okay. Tagilid. Usap ka. Yan. Kadadak na ta. Dagon. Saan? Baba ako. Ang tangkad pala nito. Bardagon. Dito lang sa Nebisyanan, pero Hindi ka mahulog. Sige lang. pagod. Yan, nagrutuok dan. Ay, sarap. Diyan yung masakit eh. Sige, tangkad ka nga. So, baliktad ka ngayon ito. Tapos. Okay, tapos tumamarap. Para pa dyan. Nagdakil dilim. Nagtabat siya kagamin. Madi ma-full ato yung memory mo ito eh. Kaliwasan. Dito tayo. Spine kita. Saan yung ulo? Dito yung ulo mo. Nandun yung ano mo, yung paa mo. Wala ka, lagot ka dyan. Hilain mo. Okay, spine na tayo. Matatapos na? Hindi pa. Dito. Ate, ikaw na bahala sa pamana ko. Di mo pa sinabi sa akin kung nasan sila. Alam mo na yung password ng cellphone ko. Ala. Saan yung paa mo? Okay, yan. Masakit yan. Dito mo sa red. Ito yung binabayaran dito. Hindi ginawa sa ito, ano? Hindi. No. Ate. Salay. Sabihin mo sa akin kung saan ito tama. Kasi ang problema mo dito sa may gilid, diba? Sa gitna. Oo. Sa may sciatica mo. Tapos or di sa gitna or dito sa may upper mo. Sasabihin ko. Oo, sabihin mo sa akin or sa harapan. Okay, pero ang tinatarget natin, ang problema mo sa tailbone, kailangan sa ilalim tayo. Pero titignan natin kung ano yung hanggang saan yung buto mo, kung napaka tigas power. Kasi papalamputin pa dapat natin yan eh. Okay. Kasi therapy ka na eh, kailangan mo na ng treatment. Okay, game. Relax. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. No! Shoot! Ah! Ay, Lakas na na. kaya ang dami. Ano wala? Ang lakas na. Sigurado ako kasi ang tunog ang dito eh. Tama ba? Oh, dito sa Sige na, no? Nandun eh. Ang dami. Relax mo lang. Bumalik na. Okay. Ganun pala.
Buhay pa. Sige, relax na. Di ba may stethoscope ito yun? Pag wala na. Say na ako. Hindi ba? Yan, tumigas na. Ang sarap. Makita mo yung likod niya kanina. Nandiyan ba? Wala, madilim kasi. Kasi yung likod niya kanina, wala siyang alignment, di ba? Oo. Eh ngayon, nagkaka-alignment siya, tapos nahinto siya dito kanina. Close. Yun. Dito na nga. Tingnan nyo yung mamaya yan, dun sa video. Dun sa una. Oo. Yun. Yun. Ang dilim naman kasi ng cellphone mo, Jason. Nagkaroon Di ba pwedeng... Lagyan mo ng bright, Hindi ko na gano'n gamitin ang... Likod mo. Meron ka na bang sinasabi sa'yo na mild na scolio? wala pa. Sa, ang dinadali mo dito sa may ano ka? Hindi naman daw kung siya serious sabi. Oh, hindi naman sa serious, pero papunta ka na dun eh. Hmm. Tanong mo sa ate, tabingi ba? Oo. Ikaw, tabingi o straight? Yung ganyan niya? Pag ganyan na, di ba? Oo, tabingi. Ha? Oo, Tabingi na, di ba? Ay, yung parang awang niya. Oh, Parang hindi. ilalim niya. Parang dimple, yung dimple. Tingnan mo siya, tingnan mo, straight siya. Pag ganun siya, oh. Oo. Kita mo na alignment eh. Kanina walang alignment yan. Ito, close dito ngayon, alignment. At tingnan mo, nakita sa camera yun, oh. Tabingi. Tabingi, di ba? Yan, Kaya ide-diretso sumasakit na, yan. di ba? Hindi, kaya to. Treatment to. Saglit na sa akin to. Ang dami kong kliyente. Sa mga ganitong problema, sinasaglit ko lang. Mm. 4 lang, minsan 5. Check mo din sa Facebook ko yung mga nagko-comment doon. Mga regular ko. Oo. Anong tawag dyan? Cairo? Cairo, Israel. Chiropractic. Lagot ka, pupuntahan ka nila dito. Madami yung customer tayo. Yung sinend ko sa kagabi ay. Oo nga, napanood ko nga yun. Yung may drawing pa. Kaya ayaw kong pumunta. Oo. Yung ulo kasi. Tatakot ako. Okay, sa pasan. Tingnan mo ito dito. Higa ulit. Higa ulit tayo, sir. Okay na, son. Ayaw, son. Dulo mo ngayon. Ulit. Yan. Okay. Son. Dapa. Bunjing. Pati dyan kasama, pag sumasakit ang likod. Pag sumasakit halos ang likod, tatlo lang mga problema niyan. Yung buto mo, na parang Misalign. na disalign, or yung disc mo na sa spine mo is gasgas. Ganon. Yung iba naman sobrang tigas na. Anong gagawin pag ganon? Eh, dali mo sa isang ortho, tapos mga chiropractor. Gaya ito sa kanya. Napakatigas pa ng buto. Kasi, kaya mga chiropractor nandiyan, kasi inaano to, pinapalambot yung buto. Kilala mo si Jason eh? Si Jason.
Sige, ginagawa. Maitim. Ate Haya ko, son. May lapit ka punta dito. Sige, lapit pa. Okay, bro. Parang nabibinat yung muscle. Sige lang. Sa sciatica natin. Ang ginagawa natin dyan, nire-relax natin sa sciatica mo. Ganyan minsan yung ginagawa mo pa niya, exercise niya. Tama yun. Itong ginagawa mo to sa bahay mo. Oo. Tama to. Tuturo ko din sa ito mamaya pagtapos eh. Kasi ito, yung ugat, pinapaluwag. Kaya minsan sumasakit yung dito natin. Namamaga yung sciatica nerve. Halos lahat naman tayo merong ganyan. Kaso lang namamaga, tapos yung iba naman naiipitan, na sobrang sakit na. Tapos kailangan tumama siya sa lumbar na buto mo kasi nandun yung problema mo sa lumbar. Lumbar 1 hanggang 3 ka. 1, 2, 3. Ay. Sir, nagpawisan ako sir. Nagtalak ako sir. Laki ba naman kasing tao? Nakita ka ni Jason. Sayo ka. Next. Sige, sa ano ulit tayo? Okay na talaga sir. Ano naramdaman mo ka? Saan ba niya? Sige, pina. Sa gitna ko din.
least dinadali natin yung gitna mo. Unexpected kasi ang madadali dapat sa'yo yung gitna eh. Naka-stop ka dun kanina eh. At least, ibig sabihin, pero tigas ang buto mo eh. In-expect ko dito hanggang dito ka muna sa gitna, hindi ka pa dun sa ilalim eh. Pati taba niya matagas. Sige, check natin ulit. Nakita mo yung buto. Ito mo na kayo. Oh, yan na. Alignment, di ba? Magdamit ka na, son. Diretso na siya. Okay na. 1 Yaman! Ano masasabi mo sa yung... Siya ba yung camera mo sa vlog mo? Kaya nga eh, dapat may bayad ako dito. Eh, sayo ka na. Vlogger eh, vlogger. So guys, napanood nyo yung treatment sa akin sa chiropractic. Kung gusto nyo siyang itry, tsaka ililink ko sa description box. Thank you guys sa panonood. Salamat sa mga nagsusuporta sa akin at salamat kay Ate Joanne na nag-film sa akin sa treatment ko kanina. Ano na ba? Ha? Ano na ba? Ano na ba? Akala ko ano na ba? Ayun guys, salamat guys. And if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, subscribe and click the notification bell for my next video should be. Bye bye, God bless you.